Go away.
Ay, sorry! Oh my God! Pasensya ka na. Excuse me. Nice game. Grabe, ang Super galing mo nice talaga. Galing mo talaga. Sarap na game na yun. Gusto ko yung mga fake mo eh. Ngayon, akala ko dito papunta. Or ang pitik na lang yun. Hindi na siya fake. Kasi Pitik na lang yun? nagpipitik na lang ako. Lusan lang yung ano mo eh. Oo, super loose. Kasi pag iikutan ko, sayang yung lakas mo. Pero ang ganda ng game natin. Ganda! Gana. Oo. Tara. Ano lang kung marunong talaga yung kasama mo, patay kami. More like that. Oh!
cancel. Ha? Grabe! Lumalagapak! Ano, ini-smashan ka lang ni Zayo, no? Laban sa kabila. Me? No, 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 no. Extend siya ng 1 hour. Sorry. Alan! Sorry. Lexi! Lexi! Flashlight. Flashlight. Ano na ako maligo? Sige, sige, sige. Sige na.
hindi na babalik. Ayun.